0980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo.
para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan. Ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning. Masantos and mabig ang morning at balang sinansakay. Agaw na Huwebes, kumusta kila namin ditan? Nolanda saray motorista, yagay. Manggugulamot iray uluda, Engineer Nexon. Imatagilamot sa presyo na gasolina. Liknaan nyo iparuntalyo at atang tanagagi kadasayan programa. Programa na may paruntal na saray impormasyon na balita tan saray putuputug yalik na ay balay. Yada Speto Technical Engineer Nixon Dakal. Alop kantaba yu balit amigo yu RJ Jimenez at your service always. Laban, bawi, laban. Binawi ng Presidente Bongbong Marcos sa samang paksob na LTFRB yadagdag sa pamasahe salaray rumiran na lugar palamot sa sarili ng bersyon yan pangyatagay na presyo o nasaya pasahe at atang tanagagik sing batuntitan taliwamot ya basta-basta anto wala mo so ayuda balot kaya iterod sa isikara dugatang kasi so 5,000 pesos.
Sapat bayan. Wilga natan ikasa nasaray Nanduruman Transport Group ditan da Metro Manila. Romnira na impormasyon na balita. Ngayon, kanya Fire Prevention Month. Manawar tayo dasay Paul. Nagawatan dasay Santa Maria, may boarding house. Pati sara may estudyante, apiktadura. May kagamitan da kalamor, pulpulan. Yan ang kakarumot iray tulong. Sufficient in grounds sa may impeachment complaint ya in saklang sigap kontra ulaban na dakinan Vice President Sara Duterte. So may sufficient in substance ito na in ground. Okay, sing batantita na tatang tanagagik kada katibukulan na sa programa. Alik na ay balay. Parte na sa cost-cutting measures sa dasay syudad na Dagupan na yarin pansuspinde. Nasatay sa kaya dasar aktibidades sa gagawa na da selebrasyon na Bangos Festival. Kuya, may gilon-gilon. Pero dakla reaksyon mo't balot. Ha? Siyempre, gagawin mo't na sa city government for the leadership of Mayor Belen Fernandez. Supan cost-cutting ilang pagtalima sa kautusan ni Presidente BBM. Mamaya, pag may reaksyon po kayo, ukol po dyan, mamaya po. Batintimutan tatang tanagagik. Nalwar da saya panagmaneho singa sama aksidente tanay da basista nako. Iko ay bilay susama ya rider. Naniman walay lusot-lusot kawigi kawanan. Nantan tatun mawang lay dalan pero parang nanibago ako Engineer Nixon. Parang konti yung bumabiyahe ngayon. May motorsiklo mo. Puro alit laman. Yan tuya lusot. Kawigi kawanan. Lusot na lusot. Ayagi. Ay, saya disgrasya kakiram. Laulan si Kiran na manmumotor. Wala raya gabayuran na ipasabin na liknaan. I-text lamat at 0945-183-4352. Diyan Facebook Live tayo, tatang tanagagik. Aratan so indan na dalan. Ani, nayari na pitoyo ang timat sa barangay kapitan na barangay Papaguyan. Oy, happy fiesta ha. Kapistan danatan ditan. Ilirada sa tay sitwasyon na dalan ditan na Bagyo Taloy. Kapitan. Dalanan nasara yung kabalagiran truck. Naduderal may karsada. Bagong festival gimapula karuman dita na da Bale na Lingayen. Street dancing competition. Pero say kwanda. Dati aramay obrero so bida natan eray eskwilaan dapat aramay talagan mantratrabaho dita na dasay bagoong factory kwanda mo tingasamay nun unaan niya inlunsatay bagoong festival. Nga marana singa kakabatan nyo unong kwandamot siyempre si Mayor Riday Castañeda mahilig tanad publicity pero as long as
Gagawaratan niran pangiparuntal na saratan niran festival. Okay lang. Nata na jada detalye na saray impormasyon na balita. Pinawin na Presidente Bongbong Marcos susamay dagdag pamasahe. Ano ha? Kaya ngayon nagkakasa ng Wilga ang grupong Piston Manabila at ibang transport group yan sa Metro Manila. Dahil yung binigay na taas pasahe na peso, inaprubahang taas pasahe, siyempre kulang nitan actually. Pero niya ay Engineer Nixon. Parang doble-doble dahil meron namang binibigay na ayuda para sa mga sektor ng pampublikong sasakyan. At malapit nang i-release na actually ng DBM. Magkano kanyo? Sa buong Pilipinas ang ibibigay sa mga nasa transport sector. Abay tumataginting na 2.5 billion pesos. Yun po yung bibigay na ayuda para sa mga transport sector. Ano ho? Dahil sila daw ang most affected dito sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Bakit? Tanong, sila lang ba? Anong likna nyo saya, Tatang Tanagagik? Sila lang ba ang apektado nitong pagtaas ng presyo ng gasolina? Ay, susilis. Transport group, paano naman yung may mga sasakyan tulad ni Engineer Nixon? Hindi naman siya namamasada pero araw-araw siyang pumapasok sa opisina gamit ang kanyang sasakyan. Di ba? Ay, susilis triangle. Kaya nga ito yung paano naman yung mga mananakay? Paano naman yung mga negosyante na talagang bawas sa kanilang kinikita at pinangsusuporta sa pamilya? Kung magtataas ang presyo ng may dagdag pasahe. Kaya ang gusto ng gobyerno, ayudahan na lang kayo. Huwag kayong magtaas ng presyo ng pamasahe. Pero sapat ba yun? Kaya nga ito na yung argumento dito na domino effect. Hindi lang sila ang apektado dito. Paano yung nagpapaaral ng kanyang anak? Kung hindi naman tumaas yung kanyang sweldo. Nay, aruman nyo pa isampluye balon ko. Akin anak, kasi matagiso pasahe. Sige nga. Di apektado namin. Sinusuportan yung transport group, yung sahod ng mga ordinaryong manggagawa. So, balansyado. Dapat balansin natin ito. Yun siguro yung rason, ha? Kaya, huwag nyo munang ipatupad yung dagdag pasahe. Ito naman yung kautusan ni Presidente Bongbong Marcos, kasi ito talaga aliling ti simbangan. Ay, ang bulat di basilay di untagay may sakayay, tulungan mo ay inapagpata sa mabiga balansyado, di ba? Aliwang bangking, ano bangking so desisyon ayang gabaw. Apoy pansumpalan to walay unay natan. Wala niray manrereklamo. Makakawat na sa tay ayuda akin pa 5,000 akin sikilabat siren. Ay susilis, ano ba yan? Sikayo labat siren sunod pag tulungan na dasaya. Mong kayo taaruman datay indanda kay ayuda tapakalmuan nyo balit. Araratan so argumento. Yan pag ya pisay-pisayon. Yan pag ya panaralan niya maong. Kanya na saya manutugod saya may talaga na win-win solution. May amin at ang apoy manreklamo. Isalba namin so sara may talagan
Unluluro gada saya na kipapasan yang kapinupag yatutulan no ginan. Kanta yun lang supaya napagyatutulan na saya. Tayang igapigira. Tanong ka po tayo gera, ay tayo liknayon niya, lalo si Katira, yung wala daang kalagiran na bansa, tatang tanagagik. Maungira, tadakal sa kwarta da. Nasustinto anda, sumamamayan da. Paano dara may kinoy, mahirap yung bansa eh. Ay, susili, sumakaingas kalabat la. Yan na ay tapagapagon sukat tulungan kuanan mang pilo. So wala ray mang kabusol dakina na Presidente Bongbong Marcos saya impan suspendito na implementasyon na dagdag pamasahe. Wala ra mo tiray makatalos, wala ray makakaimis mo. Salamat kuanda mo. Ito sa mang kabusol iray Transport Group. Saya salamat kuanda rayay si Katiran na unlulugan mananakay asang mga pampasaherong sasakyan na kinata wala tayo iter na ayuda 5,000 kay mapasno ka si Kiran mamang driver pero lanti babalansyado undan baong ako mo natalusan nyo mo pero no siya tuputan mo Engineer Nixon ay napaglabat ya tagay sa pasahe at talagang kaskasyan mo tira ante almunda mo niyo ano halos miniratan at krudo so sarunda aratay pampasayron luganan krudo o pigara like krudo nata ng paano 105 la o paano damot ni na makalmoy no agay tagay so pamasahe so yatagay dapat ang takta niya liknaan na saray chuper kanyan Manuel Garalante. Pero lante sa epekto to, et panon damot, iramay mananakayo, sa ikwan damot, di atagan niyo sweldo si katutan. Subabalansyado undan maong. Siyempre, singa walay hanapon mo na 500 na di, sweldong tamta ka budget lang, sa mo aro may gastos mo pamasahe nila batan paano ito no ramay basic commodities at kinoy ramay mananiran sa saliwan at imatagimot ay merap lang mang budget yan na siyempre dasal tundala tayo gera pawilod normal magmaliw normal so kabibilay tapiano liknaan nyo at tatang tanagagik. 0945-183-4352. Tuloy tayo adasaya na programa likna ibalay. Asong pala na pigaran makanan pay mano manalapod dasaray marangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung San ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Maminda ang kanyang pagbati na buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, tuloy-tuloy tayo atong tanagagi kada programan Liknay Balay. Siyempre, kalop kantabe na amigo yung RJ Jimenez at your service always.
Araya balita impormasyon niya tatang tanagagik. Yada saya syudad na Dagupan at ang paano suspendiyan sa satay Gilon-Gilon Festival. Sing batantitan pero antisuntan at wala da linya tayo si Kapitan Will Soriano, Kuya Will Yakwanda. Na barangay Papaguyan lapod selebrasyon na piyesta da karuman tanang gadnatan. Sa may sitwasyon na sa atay dalan sa Bago Taloy kabatantitan ta maraming pasabiyuran informasyon tigago na barangay ditan. Pero antisutan at wadyan so Pangilugay, good morning Kapil. Good morning, sir. Yes, kumusta at barangay Papaguyan? Medyo alikas ko selebrasyon na piyesta yunatan nantoy agawa kalabyan. Ayan, celebration kasi, sir. So, gagawin tinaon-taon celebration niya. So, siyempre, no, celebration, ganay iwas ay manhanda kanto, saan panlilik na aray kabarangkayan tayo. Aha. So, supay bisita yun tan na kalabyan na Kapil. Taray Gishminan kalabyan, si Karadi Mayor, si Mayor Mirira, San Vice Mayor Edgar Maminta, Pansare Councilor, Araray Councilor na Tangkunian Bayan. Okay, so aramay duaran board member tayo, ya si Attorney Heidi Pachico, at si board member Philip Cruz. Philip Cruz ay tandem partner na. Okay, so talagang siya eksaktan na gayaga sa alik na nasa ray kabarangay mo na Kapil. Okay, no. So first day man antoy nagawa natin balit ay sayan second day na selebrasyon na Pistay Papaguyan. Atay second day, second night kan tayo. Amay kiyan barangay night dati-rati, walay iskinay. Natan, angga po may iskinay, so, itingaran min barangay night. So amin la. Council, angga iski, akilala namin. Wala din. Continue to may celebration. Yes, wala ni may kinamo, senior citizens night, ditan. Ang sublay man. Third night, senior. Kasumpa na senior, kapitan na Sitio Bagyo Taloy. Taman, itala. So, Sitio, tay Bagyo Taloy, dumamot sa piyesta to. Sitio, tawali sarili ng kasing chapel. Manaya. Ang kanya ni Celebrate mo, so, yatinawon taon. So, pista na Sitio Bagyo Taloy. Atay Sitio. Parehas malalaman na Sintosip. Okay. Atay Sitio Bagyo Taloy, Bago Taloy o Bagyo Taloy? Bagyo Taloy at sakita niya sentro na sa anawagan ko si kayo kapitan, tatay dalan nyo kunulitan at antutan na daral-daral. Nadaral na. At antoy saya kwanda antoy gagawaan na barangay council kwanda kapitan paliwawayo pa no antoy aksyon niya gagawin nyo tan. Bali-balita na. Ito, tano naliwawan ni Ray Kabandan Mira. Yan manla po nun inmirong nga. So, asabya mo ilayan adral-adral na, lubak-layan. 2024, kan kasalukuyan niya ganatan, 2025, 2026. So, talaga problema nila Ryan, yan, karsada, kanyan, gagumi, kanipagan, siyempre, agmigabay, kay karsada mamaliwan lugluban na may pinatinan na duwag naapiktuan na karangataman agaman untan ginawan mi solusyon niya aksyon
habang mananagar kami manggawa kayorong mi kinamilay resolution niya tampulya nan kayorong mi imirong kami kasi kini 2023 December 1. Mhm. Kanyan so unlalabas 2024 lang to. So yes. full time lan pan-servisyo mi. Mhm. So kayorong mi saya by 2024 nanggawa kami lai resolution para nasimento yan karsada Lubak-lubak. so nasasabi lubak-lubak sa nasasabi Mhm. aga nadalan niya ang patabel Lagi. alarm Pitek. apiktado ang iskilaan. Mhm. Ang ipasan nyo rata niya kinoy, Kap, ang ipasan nyo rata niya resolution. Ang iteran nyo. Ang impasa may kinan Gobernador Cuico. Aha. Kinan si Gobernador wala mo simpasa may. Oh. Jag Congressman Mark Wangko ang ipasa kami mo nan last year. Oh. Abi do tumbalan sinukatan inspection anang nang dama wala ray nang sinukat na kasi sa standard lanatan niya kalapar na karsada 8.1. Aha. Amay dati amay existing kanda 4 labat siguro tan. 4 meters labat nang sukat ira siyempre sadalangan dami medyo makipot. Sinukat siyempre, ada iramay ka, nalaramay kakabungan. Oo. Hanggang manuntan, tukakantungtungan mi raya kakabungan ay, no, umpaya giraya, dalanan yan kyan, pagbata. Lante, on. Noon. Tekanda mo, payag sa sakin, payag kami kanda. Manaya mat. Kiray pala. Sana punta bala, may compensation na just compensation. Siyempre, naalamay property damat. Correct mat. On. Siyempre, ando kayo ng proseso ya. Aram mo. Banda di mag, kinay, kalikula. Ano, ikanto, tanamay dyan, bunga tayo, bagyo, sa tawag ni. Okay. Sa sampot. Aramay, kiyan, pader-pader na, ang nagabay irami kimbalo. Arom, on. Pero no, gawa estado tan, kapumulay na gawan da, basta bayaran ira just compensation. Noon, siyempre, kasi, kasi, standard eh. Yes. Kanyan, Chicago may kakakatungtungan nira. Kaya, kiyan, tanatan, uma sa sitwasyon na idamilaray resolution hanggang mayor, wala resolution ni vice mayor, siyempre wala so amin la siyempre nasupay makagawa. pinangako na kami kayan kami una ka kami. Yes, kasi no tarsada kumon nagawa. Yes. Wala talagang problema niyan talaga. Akin at kintang kapitan, natupit ko pa, akin antoy cost na sa tay magmamali singa binulbul kung kula no uran tay karsada yo. Akin na wala ray truck dito nyo dadalan? Wala ramay dabra yamang ko na dalin. May dadalan iradya si kami ay. So, siyempre i-duty raman ang bulat eh. Lalo na pa narang overload iray truck anto dati kasi sa standard ang kalapot 12 cubic so correct karga itam truck ay natan unabot hanggang 20 atutay kukukutong dandalin walay dalin dito mulay palanday antutay lalandan dalin ay dalin niya may nuking gawon dambubon kanto gawon dalan palisdaan. Midadalam mo labas. Okay. So araman sukos na pakakaderal na sa tay dalan nyo ta. Ang gapot tayo resolusyon niya, aratan bawalan nyo kap. Anong resolusyon? Barangay ordinance isko ginawa min aksyon. So, may barangay ordinance siya ginawa mi
So, hearing lang, in hearing, unahan, ginawa mi, in hearing mi, barangay, kami, in subrayod, nanimpa kami, Dyan, Sangguniang Bayan. Tanggunian Bayan. So, hearing mo na, approve la, so, wala ka rato lang nila, sampo, paano aramay damtraan sa daso, wala lay ordinance, babawalan miran, undalan. Tan, wala mo, so, ingkar kami mansisita, kiyon, paano, siyempre, arami-aram mo, undalan, siyempre, si Baranda, agmi aning kantang kano, napapahal sa karato la. Kanya si Gagom ni, paano, siyempre, na undalan, bagan mira, paano japid, anta dala. Wala multa da. Wala multa tan, kapitan. Wala pinati to man. Lante, correct. Tapi agdala-dala nun. On. Tani, say kwanto may sakayan Andrea, antigago na barangay official, kwanto kapitan, lalo la si Kapon, as kapitan, ay anggap pumot, paliwawat na labat, anggap po'y sapat ya pundo na barangay, di ba? Gano? Kasi, no, sa patungtungan tayo, pondo na barangay. Kaya pondo na barangay ng 2025, yung pula, siyempre siya alin ang pondo, 4,436,012 piso. Ama na inti national tax alignment, umala namin may jadkian budget natin 2025. Siyempre, siya infrastructure, 20% labas. So, Lante, correct. Mag 20%, say, kalabasan tuman, 802,324.8 laban. Kwartaman, 802,000 laban. Yan 802, simple, imagine mo, kailangan, alam importante ang gikilag, kargan mo namin. Correct. Siyempre, lalo daramay, siyempre, kana kanto, correct. kan road maintenance kanto, amay so Panggastusan. Dinantutan, amay inapagapamit ang ganon tanamang mulag so national tax allotment, so tawag na natin saman ira kanta. So iapag-apag mi, ibabadya mi paano na nagawan mi rayan kagulangan niya kailangan ng barangay. So hanggang nantoy Panggabay, panggabay mi, ayang kamulag na Sundo, inti mi, hanggang bigay taon, ang niya, yun, na nagawan niya, no, kami ang kuruod national. At least may action kayo. Kukuro kayo saray talagang wala pakayari nagawatan nanto kapitan. Ang kami ang tutundaya, mampapalo up. Kakapampalo amin, aray na nito rami resolusyon lalawan. Lante. Kanyan ayat, mongtan taniba gayo kapitan, tapi naantaan na saray kabaranggayutan niya talagang gagawin niyo kanapugan. Correct. Di bale, tapi nalinuwan iray kabaranggayutan, tatuan mulmulag so pundo na barangay, ang kumot na yarian, dakil ni pangkaukulan. Pero jadbiak na sa kanya kamalag na barangay at singa inkarkarigatan niya mo so nawalan kimat na sa may service vehicle o din emergency vehicle di tanad barangay o kapitan. To paki binagitan mi priority priority mi yun kailangan tarik ka barangkayan paano no walay emergency wala na gamit. Yan wala natal medyo antay lamay kyan kung nakagiso ko todo so medyo walay resolution o executive order nalapod munisipyo gunayari di hold mi niya. Tayo kaskating. Agantaran tinagawa, paano kailangan sa barangay tayo na
Ayuda, oh. Importante. Ayuda, kanto. So, medyo akahod ni. Oh, marakotan ta. Yes, talagang ipra-priority ay kyan ay kipapasan na saray constituent tayo kapanto. No. Kanya namin nasaratay na yarin panggastusan ni na mabli ay magano ni, parang ganon. O magano ni, talo kinasaya. Tinga tuloy so ay kila mga nakagilan ti katulina timbabigira. Ay tao na kaneng kapoy na ka nakabaranggayan mira Nani usil-usilan ta kami barang. Siyempre igagawa mi paraan na talaga. Hindi balikat. So advisor si kami man. Oo, napagmalabat. Hindi balikat kayo na uputay kinditan bulas papaguya. Agis mo tampol papaguyan, di ba kap? Akin ba kayo ditay tanaman niya pagoy, akin itingarandan papaguyan tan na curious aklaba. Tika to kinatalagaya ayan barangay. Tika to laba so anapan na barangay na nalapunan tama niya henerasyon kanya karan di papaguyan alos buong din maloy, ayas so barangay, alos tata na may pagilabat. Manaya, kanyan papaguyan. Kanyan papaguyan, kanto. Kanyan si Kwangkut. No katabikin bale, tingawin niya la, at sisul la, ang katang la, may isla. May isla. So, karalaman mais man. So, yan ang tanggap po ni Paranuman to. So, sa kilabat ya tanuman sa pagiditan. Haliwang kapit third cropping. Seasonal. No, mamauran na ba? Mamauran. Okay kap, antak dakol ni gawon mo ni dakol laray na pag mo natindian. Salamat sa impangiter mo na oras. Insa na linuwan mo tanay. Okay. So atay issue. So saya mensahe madsaray constituent mo, kapitan. Kabarangay ko So, di kami so gagawin niya so trabaho ni ang kami untuk tunda ipapalo itan so problema tayo yun kumon so wala kumoy manggawa sayan kartada pa talagang problema ni muda talaga ya council no layari may malilinis kumon so karsada agam layari ay badi na barangay no layari badi di impagawa mila. Correct. Okay, so thank you Kap and good morning and happy fiesta. Okay, thank you sir. Okay, si Kapitan Willie Soriano na barangay Papaguyan Baloy na Binmaloy. Nita na malinuwat at talaga nangga pumat so pakayari na barangay nupundo damot labat so asan satan saya good thing di tanaya gagawa na sa barangay council at agaron tutundaya mga kalawit na pundo para da satay dalanyutan da Bagyo Taloy ditan da Baloy na Binmaloy at barangay Papaguyan. Halos mga kalawit iray pundo, aminla. At nindandala na resolusyon o ilakumon. Yan po naman ay matugunan ng mga kinaukulan po natin. Lalo na sa yung congressman, yung governor, may sapat na pundo, pansinin nyo naman ang daan na yan. Sapagkat ang kagustuhan naman ni Barangay Kapitan Will Soriano, may bigay yung buong serbisyo para sa kapakanan ng kanyang mga kabarangay dyan sa Barangay Papaguyan, bayan ng Binmaloy, Pangasinan. Happy Fiesta and mabuhay ka, Kap Will Soriano ng Barangay Papaguyan, Binmaloy, Pangasinan. May nang mga liknaan pala dito ni Imbagatuya jada bali tayo Sir RJ natagayan da 5
Paano tubalat binawi ng presidente supay na honor kwanto saya ang takad satan no inatagayan day 5 siyempre sa inununutan damit yung kapakanan ng ating mga driver tricycle driver baka yung tricycle ang sinababagang jayagik dito na bali tayong linggayon walalad sa may panangasimot saray driver anto talagang mintayo piktado saya transport group yan ibagak lang tila ng diman apektadon talaga saya tani nang muy presyo ng gasolina Engineer Nixon 82 salamat 83, 82 diesel saya unleaded tan may premium minsan saya diesel matagil alamat so ayan tungtungan na pagapagan sukat nunungan Goro no agbet laman reklamo ano man reklamo question to kayong driver then iteryo may dugay pasungsong pero wala ra may aro mangganag mula bagaan at tanta day sitwasyon tan irap met nasaray ay tricycle drivers ay wala ra may aro met aro mandala sa pamasayda may saya nunot yung dita nubukbukor yung sulimugan minsan ang gapi papawil tumut may tricycle ay niluganan yung gapi nilugan to ay alugi met untantan so may talusan lamat so napag may agamilon tan pansansyon saya nunot natatang tanagagi talaga na singa karuman wala ra may tanang commute tayo walay nang question akinay matagilan tampol kulanto taripam kwanto wala rin talaga ra may antadaso legal antadaso may kanapaganda sa pasahero talagang mang question nira wala ra may rumabalot pigarin bagay konduktor iterdamot la tantadamot Ganto so sitwasyon tatang tanagagi. Talagang piktado namin dasayan nagagawa na gera dasay pagloy bukig. Hi, good morning. Dasaray dumarang titan bali na kalasyaw barangay Lungos Eco Family ditan barangay Ambutal disina tan Dumalanta Family Biray Diaz Family ditan Dinalawan tan siyempre kaya makuli-kuli konsehal Yudan saya makuli-kulin Councilor yo Baloy Councilor Elias Villanueva. Woo! Good morning, sir. Kana siyempre saya Gaspar Family ditana da Bale na Binmalay. Siya Madam Emma Alipio. Kana da Barangay Basing. Good morning, Madam. Kana siyempre saya amigo Tima ditana da Bale na Pusurubio siya Justin. Good morning. Kumparik may konsehal yun na. Kumusta lami kumparik ya konsehal? Sige. Ay dumarang dita na dasaya Malingas Public Market. Talagan makmaksil suradyo da. Pero dya dasaya syudad Daragupan. Kaya pansuspindi na saya presentasyon na Gilon-Gilon Festival at sa Bangos Festival. Singa talk of the town na akin na yut kaluntanoy partita na sa may tradisyon kwandamot pero lante koskating talusan yumot at talaga na yaso ipapatuntunda natan ay pantipe de enerhiya tan gasolina pawilan tita na tatang tanagagik kasumpala na pigaran makanampay mano manalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un grrr.
San ang putak-putak impormasyon? Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at ilegal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o ilegal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium, Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market, March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy, Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Perkiat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium, March 20. Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium, March 21. Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium, March 22. Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. At Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Pagpatuloy na programa na Liknay Balay.
Kalop kantabay na amigo yung RJ Jimenez at your service always. Yada saray arumira na impormasyon na balita. Yada pa na maglay na saya na programa tayo. Morning, dasaraya dumarungal dita na dasaya balay Nabugalyon, Pangasinan. Morning ha. Anada barangay Lagit Padilla. Anadita na da barangay Salumagi. Anada barangay Pulong. Good morning. Naraya dumarungal dita na tindahan publiko at balay na Lingayon. Good morning. Yada saraya karumanira na impormasyon na balita. So gagawaan na saraya nanduruman LGU statang Tanagagi. Okay, walay mangitira may reaksyon pero mamaya hindi sumasagot ay puskating gagawaan na saray nandurumara na munisipalidad at ating Tanagagi energy savings araratay transport aray bikulo da tatang Tanagagi transportasyon at cost-cutting baya Zoom matla so agawon yun wala ray meeting sa kilabat lang luganan nagyulausa rin niya mintay luganan ganun ba para makatipid po tayo sa gasolina ano po gagawin tanad amin munisipalidad tanad bali na manawag na napituyon tayo Mayor Ming Rosario alas 3 aratay aircon at katipon matlay butel urupandamot laratan kapiano adjaduntan at makatipid sama salita na kapwil di na da papaguyan walay plano da na pangaliw na emergency vehicle pero teka muna wag muna dahil malang gasolina parang ganun ba kanya na ipapatuntun mo tay 4-day work week katatang Tanagagi so amin at talagang gagawaan ganun at makapan contribute so asarayan na LGU tayo at dasay pan-save na enerhiya dasay syudad na Dagupan at wala so na pansuspindi na satay Gilon-Gilon Festival agamutla gawaon parte ni na saya cost-cutting measures gagawaan na saya LGU pero lantin na wala ramay kwanda tradisyon latan parte latan na saya selebrasyon yang masasabi naman natin po dyan noon anong walang mga ganitong krisis diba katulad nung nangyari yung COVID-19 pandemic diba marami hong nasakripisyo that time mga hindi pwedeng gawin parang katulad din ngayon yung cost-cutting na ginagawa ng mga LGUs nararapat lang at dapat lang na intindihin ano po dahil talagang yun po naman yung pinapatubad hindi lang dito sa lungsod ng Dagupan kautusan pa yan ng presidente kundi sa lahat ng LGUs nationwide kaya kung minsan kailangan nating mag-adjust kailangan nating magsakripisyo
para sa kapakanan ng higit na nakakarami. So yung mga desisyon na ganyan na parte ng cost-cutting measures, siguro dapat naman nating intindihin. Mangitermat iray ayuda ed saray tuyay managlako ed tindaan bus RJ kwanto. Sige. Naantayo atay panangiter na ayuda at unan damay most affected ya sektor tatang tanagagi ka kani pati saray sumisigay dandamot iray ayuda at gasolina. Siyempre manusarmot iratan na gasolina. Pati saray dumaralos manusarmot iray gasolina. O aya so apektado ran sektor tatang tanagagik. Kanya na si karay una na kanya nagmot napag balawon so reaksyon na sara arom yang ganang kapoy bihikulume kwanda et apektado kami met singa kami manuusar na gasolina taon lulugan kami et saray manuusar na gasolina kwanda mo dito ka met Engineer Nixon. Ang kapunto ay luganan da pero mambabayar irat pamasay lulugan irad sa may manusar na gasolina da apektado kami met kwanda mo yan na kumangkulante amin tayo apektado wala met laso ay plano da pangitermet na ayuda da saraya so sumisigay tayo ay makalamot ira na ayuda. Tanmat na sara may dumaralos tayo halos karakulan porsyento at saray daralusan at aglara manusar na nuwang samtay nuwang Engineer Nixon di manad Ilocos ang gapoy dugdiman kwanda tasay walan nuwang. May duwag, may tradisyonal ya panagbaka. Ano gawag, Engineer Nixon, luganag, di manad banag na duwag. Nitan laylaki binong, awit tula may duwag to ni pastor, ay marakap, so lugan na duwag, talaba ang gatal, may baguto. At saya usaran lanatan, may traktor, naklara may farm machineries, puro saya gamit satan, krudo, gasolina, tatang tanagagik. Kanya napiktado mo tiraya sektor na saraya dumaralos. Kanyan saya Department of Agriculture at nununuton mo sa pangiter na ayuda ada saraya. Papaspasan mo't la so pangirelease na saya Department of Budget. So, kantidad ya 2.5 billion pesos. Ayuda. Yano naiterla nationwide. So satay 5,000 pesos. Ayuda para da krudo na saray umpapasada. Kanada balay na binmalay kabatan timat ya papay submitila. Asaray listahan, asaray talagan, walay prangkisa. Baka tayo, papasada kayo, muruso tayo tricycle yo, kabiyangan kayo, ay ande. Tayo, muruso tayo jeep yo, ipapasada yo ilabi, sayan tayo, kabiyangan kayo, ande. Ibagayo lamot, kinatong papasadak mo, kanyo. Araya may talagan na walay prangkisa. Kana miyembro na tuda iranda tricycle driver araya so indanda aya so ikarga edsay listaan to kabaliksan niya walay tricycle mo ini papasada kay tricycle ay umpila kala dimana da say payout ay ang gapo subutang mo
Yan na isubmit yo la da saray presidente yo tapiano atay listaan okay la. O diyan na say isabi na ayuda at walalay listaan untantan so proseso tutan. Da panangiter na satay suporta na say gobyerno da saray apektadon sektor at atang tanagagi ka 2.5 billion. Siyempre, no akwintan mo ta, no dengalan mo, billion, not million. Billion tatang tanagagik. Pero no akwintan mo mat, may indanda, bunuganda, inentiron Pilipinas, million mat. Talaga, nuntanya kantidad, susabi ang tutan. Kaya kwanan na noy, andi balila, yayatagay day pamasay, basta walay ipasahe, Boss RJ. Kanto, correct ka naman noy. Walay gabay mo ni baga. Basta kumikita, di ba noy? Kano yatagay da, basta walay pamasahe. Nga samay kwanto may katungtung kumot, yamangkigto, tampano unna tagimat, susaray manunaniran sa saliwan, ya pangkukulan at abong kaya kwantumat at andi bali yun na tagay basta walay nasaliw. Ganun yun. Kasi makapadagtakot nang gapulay nasaliw. Ang gano anto'y karakal na kwartam nang gapuy nasaliw. Kaya yun ang delikado, di po ba? Good morning, Saray dumarangal di tanad barangay Manibok. Ana Barangay Pangapisan Norte. Pong mga pagawaan ng bagoong. Good morning. It's your day, bagoong festival yagi mapulakaruman. Ada saya ginawa ni street dancing competition. So, good morning. Ada si Boss MM Guapito, Macho Guapito, Boss MM. Good morning. Matumat na Boss GP. Good morning. Naming kilan na managbagoong di na da balay na linggiyan. Morning mat da kinan Boss Janjan Biray tansay pamilya. Morning da kinan Auntie Norma Biray. Good morning. Biray family di na da sa Barangay Pangapisan Norte. Kana siyempre ada kinan Guapito Boknoy Biray. Yada saray aron nira na impormasyon na balita sufficient in grounds. Sikatutan so desisyon na sa Committee on Justice and sama impeachment complaint ya in sigap laban ad kinan Vice President Sara Duterte. So, pantutungtungan nita na sa committee hearing at sa Committee on Justice na kasaya sa at sufficient and substance. Sumpala niya sa at na desisyonan na sa committee level na Committee on Justice. Ano na indeklaradan sufficient and substance, insan dalatan isaklang at sa plenaryo pambutuan na saray House of Representatives. Yano na aladay numero dasatan at on sigapla at sa Senado para sa paglilitis. Ganun po yun. So yun po naman yung usapin patungkol dito sa loob ng bansa. Dito sa reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Basta naman po yung mga hearing patungkol sa flood control. Parang nanahimik, Engineer Nixon. Natabunan ng isyo sa giyera. Ila kumonya. Mampatuloy nita niya na iter so istisya para sa ramay salanta na saray dala-dalap lapoda sa ratay substandard. Iran flood control projects. So, ang kinunti-tipak, yung agda kamila nalulumang kwanyo ay
Nandyan pa rin yan at gatan na naikal ya paniimbestiga say si Kayuran Krot shortcut for Kurakot. Di ba? Ay, good morning sa ating tagapakinig dyan po sa may Manawag, Barangay Baritawa. Ay, George, good morning. Yada Saray rumiran na impormasyon na balita. And panamaglay na sayan na programa tayo. Alik na ay balay. Ay kwanto may katungtong ko ay makwartatipan akin ay kuwang kumot. May dakalin san siya so hindi taanad waiting kwanto akin na walay waiting siring kuwang ko. Ito po sa lalawigan ng Pangasinan, wala pong waiting. Ang mayroon is TL, Small Town Lottery, dahil yan po ay legal na pinapatakbo po ng Grand 88 Gaming Corporation na sila po yung nakakuha pa ng prangkisa na mag-operate ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya yung nagtanong na may waiting na, baka yun yung sinasabi nila na bukis. Dahil yung bukis, yun po yung illegal na patayaan ng STL. Dahil ang legal na Granited Gaming Corporation sumusunod ho sa patakaran ng PCSO na kailangan meron silang betting station na may karatula ng Granited Gaming Corporation at malayo sa mga eskwelahan at malayo sa simbahan. Yun po yung pinapatupad ng PCSO na sumusunod naman itong legal na nag-ooperate ng Grand 88 ng STL dito sa Pangasinan. Ito nga pong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya lang pagka yan nasa silong lang ng kawayan kung saan-saan nila binubula, illegal po yan at wala silang karatula, illegal po yan. Yun po yung tinatawag na bukis at pagka illegal, delikado po. Kaya pwede silang hulihin anumang oras at kung dyan po kayo tumaya, masasakripisyo yung panalo ninyo pagka nagkaroon ng bulyaso at nagkaroon ng raid. Ganun po yun. Kaya siguraduhin ninyo na ang tinatayan ninyo, ang kabo na tinatayan ninyo, dun yan nire-remit sa legal na patayaan ng Small Town Lottery, ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Morning sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Basista. O nga pala, nilibing na ba siya, no? Napa akong balita, pero syempre ang mga ahensya ng gobyerno ay nagbigay na ng tulong like OWA, 200 pesos kung hindi ko nagkakamali. Yun naman po nasa batas. Ano ho? At talagang sino man na OFW natin ang madisgrasya sa ibang bansa habang nagtratrabaho, meron pong binibigay na tulong ang OWA. Ano ho? 200 pesos ata kung hindi ko nagkakamali yung iniabot na sa pamilya ng nasawi nating kababayan na si Miriam Velasquez de Vera yan sa may Tel Aviv, Israel. Ay naku, yung ano pala, Engineer Nexon yung barko ng Iran, yung warship din nila, ano napalubog pala ng pwersa ng Amerika at Israel. At alam mo ba, Engineer Nexon, 80 na sakay noon ng mga Iranian ang lumubog at namatay. So sa ngayon may higit 2,000 na yung namamatay dito sa pagpapatuloy pa rin ng gyera dyan po sa may Middle East. Kaya lang parang nagpaiwatig na rin yung kanilang Prime Minister na makikipag-usap sila, may negosasyon, pero yung mga kondisyones ang parang inaayawan, ano ho, para matuloy yung usapang pangkapayapaan. Nako,
sana matuloy na po. Magkausap na sila para matigil na ito. Pati tayong nananahimik na bansa ay nadadamay sa ganyang sigalot, sa ganyang pag-atake. Nananawagan na ang si President Donald Trump, di ba? Sa mga allies niya, sa mga kakampi niya kasama na magpadala ng kanilang warship diyan sa Strait of Hormuz para tuluyang mabuksan yan at madepensahan yung lugar na yan na pinagdadaanan ng mga delivery ng mga langis. Pero wala atang tumalima. Engineer Nixon, ayaw din nilang madamay. Ay nako. Sana nga magkausap na. Sana nga mabuksan yung kanilang kaisipan na madami na hong nadadamay sa gyerang ito, lalo na yung mga sibilyan na talagang napasabugan ng mga missiles. Nako, diyan sa may Tehran, kabisira ng Iran. Nako. Morning sa mga nakikinig yan sa bayan po ng Bautista at sa Alcala, 5th District yan. Pero lakas ng signal natin dyan, Engineer Nixon. Ano naman tong sumbong dito? Isang konsihal nagpupursigi na ma-extend ang drop ball sa kanyang bayan. Sino to? Isang konsihal nagpupursigi na ma-extend ang drop ball sa kanilang bayan. Sige, i-ano mo to? I-specify mo saan? Ito, 0919-21288. May dalawa pa na numero. Saan ito? I-text mo saan ito at bukas. I-text mo saan to? Maraming bayan ang may drop ball sa totoo lang. Sige. Sige. Re-replyan kita mamaya. Text mo sa akin. Kung sino yan. Good morning kay Mr. Mark. Kumusta kalatan, Mr. Mark? Napulay malam oras sa dasaya na programa tayo tatang tanagagik. Programa na liknay balay pahiparuntal lang ulan na sa impormasyon na balita. Nagagawad kaliber-liber na luyag tayong Pangasinan. Kana saray peteg ay likna ay balay. Oy, happy anniversary daw sa atin. Good morning, Rom G. Babarong Ray Rom G. Kung babarong Rom G, lit ko lang nababasa yung mga message mo. Ron G. Yan sa Barangay Portek, Bugalyon, Pangasinan. Yada Aspeto Technical. Siyempre, ako bakan taba tayo, Engineer Nexon Dakal. Ako bakan taba yung sayang programa Liknay Balay. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry.